Magkano kilo ng ano mo yellowfin, Lodi? So kahapon 250, ngayon po ang per kilo ay 200 pesos. Kada kilo po ng yellowfin to. Nagulyasan magkano? 140 sa per kilo ng mga gulyasan. 300 pesos sa mga pompano, no? 240 sa bansa galunggong. Napakasariwa. 130. Yan po yung mga calves na manok na nakabalot na. Puro pakpak at backbone. So, kayo na lang po ang pipili kung anong manok po ang inyong bibilin. 200 ang per kilo po ng mga alimasag. 150. Tapos ang ating salay ginto ay 220 na kada kilo. Mga talaba po natin, ayan po. Yan po yung mga katatakan na mabibili nyo ay 100 pesos at 100 naman po sa mga tahong, no? Yan po yung mga makikita nyo at mabibili nyo sa murang halaga. 320 na kada per kilo. Magkano yung pusit? 320. Yan po yung pusit na maganda, no? 320 na kada per kilo. Sariwang sariwa, 320. Tapos papakol. Magkano yung papakol? 120. So ito po yung papakol, no, na masarap inihaw. 120 na per kilo. Sapsap, gagaong, itang, bikaw, malakapat. So yan po yung mga latag ng isda, no? Magkano kitang mo? 300. 300? At may mga tumpukan din po kayo mabibili sa halagang 100 pesos. Tumpukan ng mga bangus pandaing ay 100 pesos pa rin po na inyong mabibili. Magkano binluan, bossing? 240, no? Etong Omni. Pare-pares po yung mga presyo, no? Etong bubuli. 180 po per kilo ng mga bubuli, no? Tapos sa mga seedless po natin ng mga ubas ay 150 na kada per kilo. Magkano yung manggang ilaw? 100 ang per kilo. So yun po yung presyo. Tandaan po ang kada kilo. Tapos yung mga ketchup po natin ay 50 pesos kalahating kilo. 100 pesos din po ang kada per kilo. Salamat po. Thank you. Magkano kilo? Dalagang bukid? 200. 280 sa mga lapu-lapu. So yun po yung mga presyo ng kanilang mga bentahan po dito, no? Ng kanilang mga isdang bato. Ano presyo? 240. Binluan. Yung malalaking bisugo, no? So yun po yung presyo, no? 240 kada per kilo. 20 pesos, napakarami na po. Mahigit 1 kilo po yan. 20 pesos lang po na kada tumpok. Ay, magkano po yung pakbet? Kompleto Ricardo, 25 pesos po yan, oh. Ang ganda-ganda, hindi pa ito, ang sarap na kainin. Ayan, yan po yung benta ng pakbet, oh. 25 pesos. Panalo ka na at boundary ka na. Talaga makapag-ulam ka na. Magkano presyo ng karot? Magkano? 80 pesos na per kilo. 160. 160 po sa bentahan po dito ng Baguio Bean. Yan po yung per kilo, no? Good morning, good morning, good morning. At tayo po ay mag-update dito po muli sa bayan ng Malabon Fish Market. Kung saan dinaragsa o dinarayo ng ating mga kababayan, no? So yan po yung mga mamimili po natin ngayong araw po ng linggo, March 16, 2025 po. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Alright, update tayo.
Mga bagong latag po dito, no? Na ngayon pa lang at nilalabas yung mga yellowfin tuna na malalaki at mga gulyasan. Magkano kilo ng ano mo yellowfin, Lodi? So kahapon 250, ngayon po ang per kilo ay 200 pesos. Kada kilo po ng yellowfin tuna. Gulyasan magkano? 140 sa per kilo ng mga gulyasan. Ang ating mga pusit kalawang ay 200 pesos na per kilo. Napakaganda at sariwang mga hipon, no? Magkano hipon mo ngayon? 380? 140. Yun po yung presyo, no? 380 na kada kilo. Yan po yung mga presyo ng hipon sa Malabon. 380 kada kilo. Ang kilo. So wala yung nagbangayan dito, no, na dalawang tropa natin, si Maeng tsaka si Boy Tilapia. Si Boy Bangus ang wala, tsaka si Boy Tilapia, no. So dito po 240 po ang per kilo ng mga benta ng Balsa Galunggong. So shout out. I love you. Ayun. I love you. 240. Kayo naman magbabangayan. So, Yung ano niya, papanungay. 300 pesos sa mga pompano, no? 240 sa Balsa Galunggong. Napakasariwa. Yung mga pusit na binebenta po dito ay 320 na per kilo. Wala na, kaya na lahat. Sa tao ah. Alam na, tapong mo yan. Para ka lang si Maeng. Pag ayaw nyo, tapong ko to. Eh, puset, buhaya kanina. Nalulod lang. Magaling na mag-umutos. So, yan po yung mga mamimili natin sa bayan po ng Malabon Fish Market at talagang dinarayo, no? At dinaragsa ng ating mga kababayan. Ngayon po kasi ay araw ng linggo at marami talaga ang mga dumarayo dito at namimili. So, abante na tayo sa mga latagan at iba pang latag ng mga seafood sa Malabon Fish Market. So ito yung mga presyuhan ng kanilang mga latag, no, ng mga gulay. May 10 pesos, may 20 pesos, meron din pong 50 pesos na kayo mabibili na pansaktuhan sa inyong mga lutuin, sa inyong pamamahay. Ang ating mga manok ay 130. Yan po yung mga calves na manok na nakabalot na, puro pakpak at backbone. So, kayo na lang po ang pipili kung anong manok po ang inyong bibilin at inyong iuulam. 130 sa mga pakpak, 100 pesos sa mga backbone. Alright, so siksikan po dito sa Malabon Fish Market. Hindi po tayo makaabante dahil sa madami ang mga namimili ng kanilang uulamin. Alright, so 130 na per kilo ng mga bangus dagupan, 300 pesos sa mga pompano, 160 kada piraso rin ng mga bangus dagupan. So shout out pastil. Shout out. 200 ang per kilo po ng mga alimasag. 150. Tapos ang ating saligin to ay 220 na kada kilo. So yan po yung mga nakikita nyo, no, sa aking mga
pag-iikot o pagbablog dito sa bayan ng Malabon, yan po yung mga presyo ng kanilang latag. Balot lang. So, mura po ang nakikita nyo mga latag, no? Tapos dito ay mga kulay din po na inyong mapipili. At ang ating mga presyuhan ng mga gulyasan ay 150 kada per kilo. So, alamin natin yung mga presyuhan ng mga yellowfin tuna. Yung tanong po, tinumpok na po sa halagang 25 pesos kada tumpukan. Ito po yung mga yellowfin tuna, no? Nalatag ni Black Mamba. Black Mamba, shout out. Shout out po, Black Mamba nga pala. Ngayon, shout out. Magkano ang presyo? 240 lang ba? So, yung mga presyo po dito ng mga yellowfin tuna ay 240 na per kilo. Pogi, shout out sa'yo, Pogi. Wala ka sa pwesto mo. Sinasabi ko sa'yo, nagutom ka na naman ha, shout out. Yan po yung mga presyohan, 240 na kada per kilo. Mga kanduli, ang mga presyohan ng kanduli ay 100 pesos. Ayan po yung isang kanduli, oh. Madalang po talaga tayo makakita ng mga isang kanduli dito sa Malabon Fish Market. Pero kapag nagdatagan naman po ay napakamura po ninyong mabibili. Mga talaba po natin, ayan po. Yan po yung mga katatakan na mabibili nyo ay 100 pesos at 100 naman po sa mga takaw, no? Yan po yung mga makikita nyo at mabibili nyo sa murang halaga ng mga katatakal ng mga seafood o seashell sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, shout out po. Magandang umaga po. Good morning. So, dalawang Maria po ang nakita ko ngayon dito. Ito po, ang dalawang Maria. Ayan. Ayun pala si nanay sa kabila. Akala ko dalawang Maria, tatlong Maria pa rin pala. Ayun. Yung pangalan po nila yun, si Uwang, sa Lagubang, tsaka si Ipis. Si Ipis. Yan po, no, yung mga ating mga mababait na mga nanay na mga nagbebenta po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Alright, so putulin natin yung ating pagbablog sa ating bayan ng Malabon Fish Market. Alright, so yun nga po, yung mga update natin ng kanilang mga benta po dito ng seafood ay yun po yung presyo ng hipon. So dito naman po yung hipon pa rin po na nakita natin ay 320 na kada per kilo. Magkano yung pusit? At 320. Yan po yung pusit na maganda, no? 320 na kada per kilo. Salamat, thank you. Presyo pa rin po ng mga talong dito, no? 80 pesos na kilo. Ang ating mga sibuyas na puti, 80 pesos kada per kilo. At ang napakaganda, no, na isda, ayan po. Sariwang sariwa, 320. Tapos papakol. Magkano yung papakol? 120. So ito po yung papakol, no, na masarap inihaw. 120 na per kilo. Ito yung salay na malalaki na. 320 naman po na kada per kilo. Ganda, sariwang sariwa, no? So yan po yung mga presyo, no? Bossing, thank you ha. Salamat. Alright, 80 pesos naman po dito sa mga isdang tawili. Yan po yung mga per kilo na inyong mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market.
Yun oh, kitang oh, napakasarap niyan, kitang. Resto pa. Ito po yung tawilis pa rin po no, na bentahan dito ay 80 pesos na kada per kilo. Sap-sap, gagaong, kitang, bikaw, malakapat. So yan po yung mga latag ng isda no. Magkano kitang mo? 300. Ah, 300. So presyo po no, 300 pesos sa mga kitang. Pero sa pusito, ne? Ginawa ni Chris. Ate, magkano dito? 400. Kailangan ka na yan. Alright, so yun nga po, ang mga kilo ng pusit na 400 pesos. Magkano ipon mo? 350 na lang, wala kang 350? 400. Oo, paala na si Batman. So yun po, 350. Bahala na raw po si Batman. 350 na kada per kilo, no? Yan po yung presyo. Salamat, thank you. ₱70 na per kilo ng mga tawilis. Pogi, shout out. Magkano hipon mo, Pogi? 400 pesos na kilo ng hipon. Ayun, pag di raw kaya, benta 350. So yun po, na pag hindi kaya, 350. Ganyan kabait yung mga vendor natin dito sa bahay ng Malabon Fish Market, no? Thank you, thank you. 110 pesos na kada kilo ng mga bangus pandaing. 120 naman po dito, no? So, shout out, Lodi! Shout out! 160 po sa mga cream dory. Ayan, no? Shout out sa'yo, Lodi. Talaga, lagi ka na lang wala dito. Laging lasing, Moscato. Thank you, thank you. Yeah, thank you, Moscato. Mm. So, shoutout sa'yo, Avatar. Yun, The Legend of Fish, Avatar. Dito tayo sa mga bentahan naman po ng mga ulo, no? Yan po ang presyo po ng mga ulo ay 100 pesos. 120 sa mga gilit na po na imelda, no? So, shoutout. Yun, shoutout kay Kagawad Eric. Di pa ba nadadayo? Ah, nandito kahapon? Di kami nagkita. So yan po, balsa galunggong, no? Na inyong mabibili. Magkano yung balsa galunggong? Magkano kilo? Ah? Ayan po yung per kilo, no? Papasyagal ko eh. So shout out kay Kagawad. Buti napunta naman. Di lang kami nakita. Ah, oo nga, pasok ako kahapon. 180 po. 280 lahat. Salamat na, thank you. Yan po yung presyo, no? 150, no? So, shout out kay Kagawad Eric Galliano ng Tondo, si Kagawad. Tagay na, tagay. Shout out kay Adrian Pompak. Yun, shout out kay Boss Adrian o si Boss Ed Pompak. Shout out sa'yo. Tsaka shout out kay Boss Tamad TV. Shout out. Shout out, Boss Lando. Shout out. Ayun, shout out sa magandang asawa niya. Shout out. Ayun. Shout out kay Boss Tamad TV.
Lagi silang tamad, saka ko-comedy. Tamad pa yun ha. Shout out Boss Tamad TV. Walang isda, basta. So dito po, presyo po ng mga hipon ay 420 kada kilo at may mga tumpukan din po kayo mabibili sa halagang 100 pesos. Wala na yung katabi mo dito. Dapat na. Ubus na? Mga tumakot na. Mabilis ha. Alright, so yun po yung presyo ng mga hipon no? Dito sa pag-akit po ng tulay at sa mga tumpukan, meron din po kayo mabibili sa halagang 50 pesos na kada tumpok ng mga tilapia. Ayan po. Kwenta lang, 50. Yan lang, ate. So mga isdang gulyasan. So tinutuloy lang po natin ang ating pag-vlog po dito. Ngayon po sa pag-akyat ng tulay ng Malabon Fish Market. 130 sa mga tilapiang Batangas. Papakal po ay 130. Ang ating mga bangot ay 100 pesos na tumpukan at ang mga tilapiang arroyo ay 50 pesos kada tumpok. Alright. So binabaybay natin itong kahabaan po ng Malabon Fish Market upang sa update ng mga presyohan na inyong mabibili dito sa Malabon. Tumpukan ng mga bangus pandaing ay 100 pesos pa rin po na inyong mabibili at 120 po sa mga isdang papakol na masarap inihaw. So marami tayong nakikita mga papakol no sa ating pag-iikot dito sa Malabon Fish Market. At mura po ang mga presyo, 130 hanggang 120 na kada kilo. $160 na kilo ng mga tambakol. 50 pesos na mga tumpukan ng kanilang mga isdang tawili. Yellowfin tuna ay 200 pesos na kilo. Ang papakol po ay 120 na kada per kilo. Boss, good morning. Shout out. Kasi vlog ko to, mura dito. 160 lang nila. Ngayon, kahapon may nakita ko dito. Tatluhan. Ngayon wala na naman. Kanya presyo dito. 150 po kada isang piraso po ng mga bangus dagupan. Dito po ay 160. So yan po yung mga presyo ng per piraso ng mga bangus po nila dito, no? So dito po alamin natin yung mga presyo ng kanyang mga latag. Magkano binluan, bossing? 240, no? Etong Omni. Pare-pares po yung mga presyo, no? Etong bubuli. 180 po per kilo ng mga bubuli, no? So yan po yung mga isang bato na nakikita nyo po sa aking pag-vlog dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. Pugita magkano? 280. So yun po yung presyo, no? 280 po sa per kilo ng pugita. Ha? Basura ba to? Nasama tuloy. Nalipad eh. Boss, thank you. Dito naman po sa kabilang side naman po ay may mga bentahan din po no na mga isdang mga mabibili ninyo na mga isdang paturin. Pero update po muna natin yung mga nagbebenta dito ng prutas sa pag-akyat po ng tulay na malapit dito sa police station. Wala na si nanay.
Gumala. Alright, dito naman po yung mga presyo, no? 80 pesos po sa mga per kilo ng mga manggang hinog. Tapos sa mga seedless po natin ng mga ubas ay 150 na kada per kilo. Magkano yung manggang ilaw? 100 ang per kilo. So yun po yung presyo. Tandaan po ang kada kilo. Tapos yung mga ketchup po natin ay 50 pesos kalahating kilo. 100 pesos din po ang kada per kilo. Salamat po. Thank you. Bossing, good morning. So, yan nga po yung mga presyo ng kanilang mga latag dito, no, ng mga prutas. Ito naman po yung mga saging. Magkano presyo ng saging mo ngayon? Saging, ganun pa rin. 80 pesos pa rin ang lakatan. 120. 20 sa lakatan. Ayun po yung mga presyo, no, ng kanyang mga latag ng saging. 100 pesos po yung kilo. Sa mani po yan. Ito, yung mga nakasapit, magkano to? Apple, 100. Dapat 100. Ayun, 100 po yung apple. Ito 50 na lang. 50 pesos, no, yung itong naka-plastic. Lemon, 3.50. Yun po, yung mga presyo, no, ng ating mga narinig at sa ating pagsasalita na ang mga presyo ng kanilang mga prutas. Bossing, salamat. Thank you. So, abante pa tayo dito sa mga latagan na ating babaybayin dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, mga presyohan po dito ng mga isdang papakol ay 130 kada per kilo rin po. Yan po yung mga bangus dagupan, no? Mga presyohan po nila ay 200 hanggang 180 na kada per kilo. Magkano kilo? Dalagang bukid? 200? 280 sa mga lapu-lapu. So yun po yung mga presyo ng kanilang mga bentahan po dito, no, ng kanilang mga isdang bato sa Malabon Fish Market. Salamat. Ayan yung mga presyo. Magkano presyo? 240. Binluan. Yung malalaking bisugo, no? So yun po yung presyo, no, 240 kada per kilo. Salamat po, thank you po. Alright, so dito naman po tayo sa mga bentahan naman po ng kanilang mga gulay. Ayan po yung mga pangsaktuhan na mga pansahog sa inyong pamamahay na inyong iluluto na ulam. At saktong-sakto dito marami kayong mapipili at mabibili ng mga inyong uulamin, no? So sinusulitan natin ang ating pag-iikot dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At yan po talaga yung kanilang mga latagan sa halagang mga 20 pesos. Yung mga kamatis na 20 pesos na inyong mabibili. 50 pesos sa mga latag ng sibuyas. 20 pesos sa mga bawang. Tapos may mga tumpukan po dito na mga sayote na inyong mabibili. Siling pula, siling berde. Magkano yung siling berde natin, bossing? Ayun, 10 piso po. Napakarami, no? Marami dati. Nagkakahalaga ng 1.5 ang kada kilo ng inyong mabibili ng mga sili. Ganyan pong pamura ngayon na inyong mabibili. Yung sayote, magkano? 20 pesos, napakarami na po. Mahigit 1 kilo po yan. 20 pesos lang po na kada tumpok. Ayan. Sayote, masarap magluto ng tinola na kung ito isasawag mo. At meron din kayo mabibili dito na mga iba't ibang klaseng gulay. Ayan, dito po tayo sa mga presyo naman po ng mga kamatis. Ate, magkano to? 10 lang yan, boss Lando. Ito po, 10 pesos po, no, na inyong mabibili. Yung mga sibuyas din po ay ganun po, 20 pesos. Magkano na talong? Next week, may pagkalaw dito, ma'am. Ito naman. Ayun, sigurado. Ito
So yan po no, 80 pesos naman po sa mga bentahan po ng mga talong. So gigilid tayo, baka madali tayo ng truck. Oo, sayang, sayang. Salamat, thank you. Ito po ay mga latag ni nanay na mga pakbet, no? Kahit di mo nalagyan ng mga baboy itong pakbet, bumili ka naman ng isda rito, pirito mo, yan po ay combine. Combine po yung inyong mabibili, no? Isda, gulay, okay na okay yan. Ayos sa all right na mabibili ninyo na talagang pares po sa mga isda itong pakbet. Nay, magkano po yung pakbet? Kompleto Ricardo, 25 pesos po yan, oh. Ang ganda-ganda, hindi pa ito, ang sarap na kainin. Ayan, yan po yung benta ng pakbet, oh. 25 pesos. Panalo ka na at boundary ka na. Talaga makakapag-ulam ka na. Nay, salamat po. Thank you. Good morning. Anong oras ka na? Ay, kaya pala. Magkano presyo ng karot? Ilang kilo, basta. Magkano? Ano, bagyo 80 pesos na per kilo. 40 160. 160 po sa bentahan po dito ng Baguio Bill. Yan po yung per kilo, no? Anong kailang yan? Ito mga 10 pesos po yung mga gulay nila na mga nakatali na. Shoutout sa mga viewers natin yan. Ayun, shout out po sa mga viewers po natin at sa kanila mga parokyano na namimili sa kanya ng mga gulay, shout out po. So ito po yung mga latagan po na mga 20 pesos na inyong mabibili. Magkano luya mo, Lodi? 160 din po, nakada per kilo ng mga luya, no? So ito po si Boss Lando Explorer na nag-update ng mga presyuhan ng gulay at isda na inyong mabibili o seafood sa bayan po ng Malabon Fish Market. Shout out at magandang umaga. Ito po yung mag-asawa na masipag magbenta ng mga gulay sa ating mga kababayan. Carrots mo, magkano to? Thank you, salamat. Alright, so shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out po. At sa mga kababayan po natin na dumarayo dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market, shout out po. At sa mga viewers po natin na lagi pong sumusubaybay sa pag-vlog po ni Boss Lando Explorer sa bayan po ng Malabon Fish Market, shout out po. So shout out sa ating mga vendor na masisipag dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market na nakakapaghatid ng mga murang presyo at sa mga mamimili po natin dito sa Malabon, no? Talagang mga presyo po talaga ay pabago-bago. Kaya lagi po tayo nag-update dito po sa bayan ng Malabon Fish Market para sa kaalaman din ng ating mga manonood at mga kababayan na gustong pumunta dito sa Malabon Fish Market. So, ito po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and visit po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.